Bagwis. Baba na dyan. Ha? Bagwis. Bagwis. Tigbabantayan mo, Bagwis. Ang umani imboy. Bagwis. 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 Dak pagigirungan kang. Uy. Bagwis. Isnabiro ang. Bagwis dali. Bagwis. Bagwis. Iliwan mo man daw ako, Bagwis. Puro sana si Jerson ang tigilin mo. Bagwis. Hindi niya talaga ako pigpapansin. Si Jerson lang ang pinaganyang hiling. Lakapitoy. Bagwis. Basog ka pa, Bagwis. Pitoy. Pitoy, hindi ka, Pitoy. Hindi. Pitoy. Baba na't kumain. Baba na pagaspas. Baby, pagaspas, kain na. Baba na dyan, sige na. Baba na dyan. Ha? Sige na, baba na. Sige na, baba na, baba na. Ito yung pagkain mo. Ito yung pagkain mo. Okay. Yan. Sige na. Kainin mo na yan. Sige na. Banata mo na yan. Hindi mo kainin dyan sa taas. Dyan sa baba. Hindi mo kainin. Wak. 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 Bago kong alagain mga kasinag. Anong kakain nyo? Ha? Kakain ka balimbing? Ito. Kain. Kain oh. Ano, ayaw nyo na? Kumakain nga talaga oh. Wak. Ito man. Bro.
Kain ka, kain dali. O yan o, binigyan ng tinapay. Mabait yan mga kasinag. O. Ayan o. Ay. Ano? Umalis na. Wak! Wak!